Hi guys, and welcome back to my channel. So for today's video is gagawa na naman tayo ng panibagong review, and this product is Olay Cream Body Wash. So I've been using this product for 1 month na. So eto siya guys. So ito nga pala yung packaging niya. This product is 500 ml and from Procter & Gamble, Philippines. So basahin natin guys kung ano-ano yung mga kiniklaim nitong si Olay Cream Body Wash. So, Olay Cleansing and Firming Cream Body Wash, Niacinamide plus Peptide. Olay First Niacinamide Body Wash Series. Kasi meron siyang tatlong klase ng body wash. So, meron siyang moisturizing, firming, and brightening. So, ito naman ngayon yung itatry ko, si firming. Kasi natry ko na yung kanyang moisturizing. And meron pa siyang isa, yung brightening, yung color white naman. So, ayan siya. Kaya tinatawag siyang series. Infused with niacinamide B3 purified using Swiss technology and peptide from France. Consistent use of improves skin firmness and repair skin moisture barrier to give you a youthful, radiant skin. Siyempre, pag sinabing repair skin moisture barrier, giving you a youthful, pampabata siya guys. So, yung kanya namang scent, yung kanyang amoy, yung may experience daw natin na scent experience dito is immerse yourself in a unique blend of juicy strawberry, sweet pineapple, and ancho-pear fragrance notes, leaving your skin with a fresh and calming scent. Gentle cleansing technology removes impurities effectively from the skin while keeping it hydrated. So, ayan siya guys, yung mga kiniklaim niya. And based in my own experience, sabi ko nga sa inyo guys, na-try ko na yung kanyang kulay orange nito, yung moisturizing. So, sobrang ganda talaga and sobrang bango talaga ng mga Olay na body wash. Subok na talaga and na-addict talaga ako sa amoy nito. So, totoo nga yung mga sinasabi niya ditong scent experience. Yung may experience daw natin upon using this Olay body wash. So, by the way guys, yung kanyang pagka-body wash nga pala is cream siya, cream form, parang lotion, parang ganun. Kasi, compared dun talaga sa mga iba kong mga na-try, ayan siya, parang siyang lotion. Kung mapapansin nyo guys, hindi siya tumutulo. Ayan, cream nga, kayang ganun. Kasi, yung iba kong mga na-try na mga body wash is usually, mga ano siya, parang liquid talaga siya. And, kapag pinump mo siya, by the way, pinapump nga pala siya is, ayun, parang siyang mabilis, parang siyang liquid talaga, compared dito na may pagka-cream siya. So, kapag ginanon ko nga siya, hindi agad siya nalalaglag. Yung yung pagka-liquid niya. And, ang nagustuhan ko dito guys, sobrang bango. Ulit-ulit ko sinasabi, sobrang bango. As in, nakaka-addict talaga yung amoy nito. Para ka naglagay ng perfume. Kasi syempre, ito yung sinasabing body wash, cleansing, and firming. Kasi pag naliligo ako, ang ginagawa ko dito guys, is iniuhuli ko siya kasi gusto ko, paglabas ko ng banyo, ito yung maamoy sa akin na scent paglabas ko. Kasi sobrang bango niya na talaga. As in, kahit di ka na mag-perfume pag ito talaga yung gamit mo, yung kanilang body wash. And kaso, nakalagay nga dito sa cleansing, dapat sa unahan siya. Kaso, ginagawa ko, nasa panghuli siya. Kasi gusto ko talaga yung amoy niya. Kasi pag naliligo ako, nag-body wash ako, nagsasoap pa ako, inihuli ko na siya, which is dapat sa unahan. Pero kung ikaw naman yung tipong maghihinaw lang ng katawan, naligo ka na sa umaga and sa gabi, gusto mo lang mag-body wash, maghinaw lang ng katawan, or mag-wash lang, ganyan, half bath, yon. As in, okay na to talaga, si Olay Cream Body Wash. And isa pa sa mga nagustuhan ko dito guys, is yung kanyang packaging. Look at naman sa kanyang packaging. It's very classy tingnan. So, ang ganda niyang pang-display, tapos ang laki-laki pa niya, mukha siyang mamahalin talaga yung kanyang pagka-body wash. I think this is parang, nakalimutan ko na yung exact price niya, pero ilalagay ko na lang dyan yung price niya. I will also be leaving the link in the description box down below. So, you can buy this product in Shopee, Lazada, or sa Watson, or any leading supermarket. Pero ako, binili ko siya sa Shopee, syempre. Ayan. So, sobrang bango nito. And, syempre, kailangan ko rin mag-try ng mga pang-firming. Syempre, hindi naman tayo pabata. Patanda na tayo ng patanda. And, kailangan ko ng mga firming na makakatulong para sa firmness ng ating skin, para maging youthful yung ating skin. Syempre, hindi lang naman puro face lang yung ating pinapaganda at inaalagaan. Syempre, dapat kasama rin yung body para balance siya, syempre. Alangan naman puro pag-face lang ang inaatupag natin, tapos yung ating body naman is hindi ganun ka, diba?
So, maganda kasi to, lalo na, syempre, maganda kasi to kasi sa body. Kasi sa kalimitan sa body natin, ang usually nagsasag usually yung ganito natin, yan, ganito. Or pwede rin natin siyang ila sa tiyan, or also sa ating hita. Lalo sa likod ng hita natin, nagkakaroon tayo ng mga, yung cellulite, ganyan. So, maganda rin talaga na gumagamit tayo ng mga pampafirm ng skin para hindi agad bagsag yung ating balat. Kahit na, ayan, kahit na alam naman natin na darating din tayo dun sa ganong talaga na hindi natin maiiwasan. At least kahit papano, na-prevent natin na hindi agad-agad na magsag yung skin natin. So, yun yung magandang binibigay ni Olay Cleansing and Firming Body Wash. And try nyo na to guys, as in super ganda talaga nito. Hindi talaga kayo magsisisi kapag tinaray nyo tong si Olay. As in sobrang bango na, makakapagpa-firm pa ng skin. So, meron pa siyang cleansing, as in pampabata talaga ng skin. Super ganda talaga nito si Olay Cream Body Wash. So, by the way guys, this is not sponsored product. So, this is my opinion is based in my own experience. Sinasabi ko lang sa inyo guys. So, syempre, sabihin nyo porket ganyan. So, hindi to. Binili ko po ito sa Shopee. And sobrang ganda talaga ng Olay. As in, kahit yung kanilang moisturizing na Olay, sobrang ganda. Yung color orange. And next time naman na itatry natin guys is yung kanilang brightening. Kapag naubos na itong si firming na tinatry natin ngayon. Kasi sobrang dami niya guys. 500 ml. And this product will last, I think, mga ilang months to bago maubos sa akin. Unless na lang kung gusto kong maghinaw ng katawan mayat maya. So, hindi naman ako ganun, guys. And, ayan. So, ginagamit ko lang to once or twice a day. So, yun lang yun, guys. Kapag naliligo ako or kung gusto kong maghinaw sa hapon or sa gabi. So, go Olay body wash ulit tayo. So, ayan guys, there you go guys again, and thank you for watching my video, and see you again in my next video. Bye!